purihin ng Diyos ang kanyang kapangyarihan, purihin ng Diyos ang kanyang kadakilaan, purihin ng Diyos according to His excellent, yung pinaka-excellent, pinakamataas na pagpuri sa siya dakila. Purihin siya sa pamagitan ng mga awit, sa pamagitan ng trompeta o pakakak. Purihin siya ng psaltery and harp, mga salteryo at mga harpa. Purihin siya ng mga tamburin at pagsayaw. Purihin siya sa pamagitan ng string instrument, mga gitara po yan, at mga organs or piano. Purihin siya sa, ano daw? Malakas na cymbals. Yung cymbals. Yung tinutugtog niya, Purihin siya sa high sounding cymbals. At lahat ng may hininga, purihin ang Diyos, purihin siya. Okay, may hininga ka ba? Loud cymbals. Okay, kaya minsan po may mga pagpuri po tayo na solemn, pero may pagpuri tayo na malalakas na pagpuri. Nais ng Lord na tayo po ay magbunyi. Kasi ang ating tatalakayin ngayon ay victory. In the book of 1 John chapter 5 verse 4, sabay-sabay po natin basahin. At, sabi po riyan, for whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Sino raw ang mga pinanganak ng Diyos ay dumadaig sa sanlibutan at ito ang ating pagtatagumpay. Tayo po ay dumadaig sa sanlibutan sa pamagitan ng ating mga pananampalataya. Pagpalain po kayong lahat at ang kapayapaan ay sumasa inyo. Okay po? Okay. Ayun, makakaupo na po. And my message this morning is entitled Victory. Victory. Okay? Pag sinabing victory po, alam nyo na po yun. It is a success in a contest. Tayo po ay minsan kadalasan natin na naririnig yan sa mga paligsahan. Nagtagumpay ka ba? Nakuha mo ba yung first prize? Okay? Siyempre, nais ng mga tao ay makuha niya yung pagtatagumpay. Pero siyempre, bago magtagumpay, may pagdadaanan po tayo. At ang a winner or a conqueror. Po. Ang pagwawagi o ang panalo, yun ang victory. Parehong noun po yun, yung victor. Ito po yung winner or ang nagwagi ay si Victor. Kaya may Victor po. You are victorious. Kaya dito po, nais ng Lord, mayroong ang kasabihan na ang nananalo ay hindi nagko-quit. A winner never quits. Amen po? A quitter never wins. Kailanman ang quitter po yung sumusuko kagad ay hindi kailanman nagtatagumpay. You are born to be a winner. Sa panahon ngayon at nandito kayo, you are born to be a winner. Amen? Pag ikaw ay anak ng Diyos, pinanak ka na nananalo. Bakit? Kailan ba nananalo lagi? Kahit na hindi ka natatalo at nagsasakripisyo ka. Pero at the end, nandun ang panalo. Amen? Hindi lahat ng panalo ay kailangan hindi ka magsakripisyo. You need a sacrifice to win. Amen? As an athlete, you need a sacrifice. Kailan disiplinado ka sa kinakain mo at sa mga nahon mo. If you want to be a winner. Pero tayo mananampalataya, winner po ang mga anak ng Diyos. Hindi dahil sa mahirap ka. Hindi po. Hindi dahil doon ka nakatira sa tama lang, middle class. Ang winner po na tinutukoy dyan, yung sarili mo. Kasi lahat po tayo ay may sariling pinagdadaanan. Wala pong exempted sa atin. Mayaman ka man, mahirap ka man, tama-tama lang. May pinag-aralan, walang pinag-aralan.
ang nais ng Lord, magtatagumpay ka. Isama mo lang ang Diyos sa buhay mo. Kaya sa pinakateksto natin, kung ikaw ay anak ng Diyos, ikaw ay nagtatagumpay. Ikaw ay dumadaig. Ang daigin mo po ang sanlibutan ito. How to overcome this world? Paano mo daigin ang mundong ito? Ang mundong ito na ating kinalalagyan ay napakaraming tukso. Napakarami kang naririnig at napakaraming mga bagay na nakaka-discourage. Amen? Sa kabuhayan, sa relationship, minsan sa ministry, sa institution na kinalalagyan mo sa pag-aaral mo, minsan sa pamilya. Hindi mo maiwasan po na mayroon talagang mga problema at may pagdadaanan tayo kasi ang mga challenges sa buhay ay kailangan harapin. Kaya ang pagharap natin sa mga hamon sa buhay ay kailan kasama natin ang Lord para maramdaman mo yung tagumpay. Amen po? Kasi may mga kanya-kanyang personality ang tao. Alam nyo ba mga kapatid, na huwag mong tignan na mahina ka sapagkat ang Diyos ay pinipili niya yung mga mahihina para hiyain yung mga malalakas sa mundong ito. Pinipili ng Lord yung maliliit para hiyain yung malalaki. Ibig sabihin yung mga great at kilala sa mundong ito. Pagdating sa Lord, mga kapatid, hindi niya tinitignan ng Lord yung katayuan mo bilang tao. Ang tinitignan ng Lord yung puso mo. Amen? Ang tinitignan ng Lord yung pagkatao mo. Kasi meron talagang tinawag ang Diyos, meron talagang diablo, meron talagang masamang tao. Whether you like it or not, merong DNA talaga yan. Nasa dugo na yan. Amen po? Kaya pag hindi nakakilala sa Lord yan, at kinahabagan na sila ng ating Panginoon, pinatawad na sila pero nananatili pa rin yung will po nila, yung sarili nila, hindi magtatagumpay yan. Alam niyo po, ang kagandahang loob ng Diyos ay para sa lahat. Binigyan niya lahat ng pagkakataon ng kanyang nilikha na magtagumpay. Kaya lang bakit po kunti lang? Kasi ganun po ang Diyos natin. Ibang standard ng Diyos. Hindi siya tumitingin sa pinag-aralan mo. Hindi siya tumitingin sa yaman mo. Amen po? Ang tinitingnan ng Lord kung anong mayroon ka. Yung pinili ka niya. Amen? At yung salita niya ay tinatanggap mo. At yung utos niya ay sinusunod mo. Yan ang papag-aralan natin. Sabihin mo siya katabi, tagtagumpay ka na. Pagpunta lang natin dito, ang daming struggle. Amen po? Sa buong linggo na ito, may mga struggle po tayo. Basta everyday sa ating buhay, sa araw-araw nating pamumuhay, meron tayong struggle. Tapos kahapon, meron na naman panibago. Habang ikaw ay nabubuhay, meron kang struggle. Amen? Ang pagkakaiba lang yan, pag yung victory na sinasabi ng Bible, yun ang makukuha natin. Kasi magkaroon talaga tayo ng victory. Kahit nasabihin mo po na medyo tamang-tama yung dumarating sa iyo, ang victory mo may kapayapaan ka. Ang victory mo may pag-asa ka. Samantalang yung iba, hindi na nakukontento sa buhay na mayroon sila. Ikaw kontento ka. Yun lang panalo ka na. Amen? Kaya kung i-compare mo yung buhay Kristiyano na nasa liwanag ka, ibang-iba sa buhay sa labas na nasa dilim ka. Pag nasa dilim ka, wala kang direction. You don't have any direction. Pag nasa Lord ka, meron kang direction. Meron kang ilaw, meron kang gabay. Meron kang salita ng Diyos, meron kang banal na Espiritu. Meron ginagamit ng Diyos para i-guide po tayo. There are the mans of God. May mga man of God na gagamitin ng Diyos. There are ministries in the church na palalahanan tayo ng Lord. Nasabi ng Diyos, nasabi ng Lord sa atin, laban ka lang. Laban lang. Fight. Fight a good fight, not a bad fight. Ibig sabihin, fight a good fight of faith. Good faith, good fight. Magkaroon ka ng good fight pagka matindi ang iyong pananampalataya. Kahit na, alam niyo pananampalataya, bakit ang hinihingi ng Lord, you can move mountains, ano yon? As a mustard seed. Pag sinabing mustard seed, naipon po yun. Naipon na experience sa buhay mo. Amen? At nagiging matibay ka. Yung mustard seed na yun, yung salita ng Diyos na naipon sa iyong puso.
na yung mga pinagdadaanan mo na yon, naiipon po yan. Kaya pagka ikaw ay sumunod at talagang nanalig ka at nag-stand ka sa salita ng Diyos, talagang magtatagumpay ka. Sabihin mo siyang katabi, tagumpay. Oh, parang yung tagumpay niya, tagumpay. Ano bang tagumpay? How do you declare victory? How would you proclaim victory? There are victories na nagtatagumpay pero mayroon sila pinagdadaanan ng kalungkutan. Example, si King David. Si King David, mga kapatid, warrior. Umalsa yung kanyang sariling anak na si Absalom. Sabi niya kay Joab, yung commander niya, huwag mong papatayin si Absalom. Kaya lang, siyempre po, umalsa po yun eh. Talagang papatayin niya yung tatay niya. Papatayin niya lahat ng sandalo niya. Kaya, warrior si David. Kahit na ganun yung anak niya, mga kapatid, talagang minahal niya. Talagang in-order niya sa commander niya na, iiwan niyo yan si Absalom. Anak ko yan, mahal ko yan. Tinitimbang ang buhok niyan. Gwapo yan. Pinakagwapo po yun. Tinitimbang ang buhok nun. Amen po? Sino tinitimbang ng buhok rito? Yung makapal? Kasi ang buhok nila gold eh. Yung parang mais. Tinitimbang po ang ano nila. Biro mo yung ganun yung ano ni Absalom. Kaya pagka yung mga anak niyo may makapal na buhok, timbangin niyo. Baka maraming kuto. Biro lang. Si Absalom, gano'n niya kamahal sa 2 Chronicles. Kaya nung nakita ni Absalom na magaling yung tatay niya, warrior, talagang umalsa po. Minahal siya ng tao kasi talagang ilang years na talagang nasa gate si Absalom, talagang very approachable. Anong kailangan mo? Anong kailangan mo? May ayuda ka ba riyan? Nagbigay ng ang ayuda nun pa. Amen? Kaya nga umalsa nga siya eh. Nung nakita niya na yung kaharian ay marami na siyang naging side niya kasi mabait siya. Sabi ng Bible eh. Talagang nandun siya, nagbabantay siya. Pinababayaan lang siya ng kanyang tatay. Kaya dumating po yung panahon na umalsa siya. Tumakas yung tatay niya. Tumakas. O tinakasan niya. Kasi papatayin siya eh. Magaling yun. Experienciado yun. At saka anointed by God. Inanon siya ng Lord. Kahit nung panahon ni Saul, patayin na siya, hindi ko pwedeng patayin, inanoint ng Lord yan. Ganun kababa yung puso ni David. Kaya, nung namatay po si Absalom, sabi niya, asan si Absalom? Nung narinig niya at nabalita niya nang namatay, nagpasting po siya. Talagang yung mga sundalo, nagdatingan, nag-victory po sila, pero si David na hari, malungkot siya. Kayo ba'y naniniwala na minsan may tagumpay tayo na minsan malungkot tayo? Meron akong naalala. Meron akong isang kasama sa trabaho. Alam nyo naman, pagka sa real estate, di po ba? Sabi niya, Pastor, namumroblema ako. Magaling magbenta to. Sabi niya, bakit ka ako? Pag nagbibenta ako, may naoperahan sa aming mga mahal sa buhay. May naoperahan. Siguro, malaki kinita mo, kaya may pang-opera kayo. Amen? Kasi pera niya sa Lord eh. Nakuha nyo? Kumita ko. Kano? 2 milyon. Magkano pinang-opera? Kung 100,000 lang naman di magpasalamat ka na sa Diyos. Hindi ba sila? Kasi gano'n siya eh. Kaya ayaw ko nang buminta ng Sabi niya, ngayon mananampalataya na po. Sinisirag ko yun eh. Naging boss ko po yun eh. Mananampalataya na. Nakakatuwa. Kasi ako, pinalalahanan ka lang ng Lord. Amen? Ang ibig sabihin, mas mahigit pa. Mas mahigit pa dyan. Hindi ganyan ang ating Diyos. Ang Diyos ay punong-puno ng kahabagan. Hindi dahil sa kumita ka ng malaki, ay meron ka na lang agad. Nagkataon lang yun. Kasi, kailangan pag ikaw ay may pagtawag sa Lord, palalahanan ka ng Diyos sa mga sitwasyon. Amen po? Kaya halos ayaw niya na magbenta kasi natatakot siya. Na-opera yung tatay, na-opera yung kapatid, na-opera yung anak. Puro opera eh. Nakuha niyo kasi ayaw niya. Kasi magaling magbenta eh. Nung kumita siya ng 2 milyon, na-opera na naman ng 1 milyon yung isa. Kaya ayaw niya na. Nakuha niyo?
Kaya minsan may mga tagumpay na, nakakalungkot. Gusto niyo ba yung ganun tagumpay? May kapalit? Hindi ganun ang Diyos natin. Ang Diyos ay punong-puno ng pag-ibig at kahabagan. And everybody say amen. Kaya magtagumpay ka. Yung tagumpay mo, tagumpay talaga. Kung minsan, may mga paalala ng Diyos, pero magtiwala ka lang, pinapatatag ka lang ng Lord. Amen? Huwag kang magduda sa tagumpay mo. Sabihin mo sa katabi, huwag kang magduda sa tagumpay mo. Okay. Woo! Sabihin mo, you are born to be a winner. Sabihin mo, pinanganak ka na nagtatagumpay. Parang hindi nyo masabi. You are born to be a winner! Ang winner po nagsiselebrate. May trophy o walang trophy, nagsiselebrate. Nagpapasalamat. Answered prayer, unanswered prayer, nagpapasalamat. Kasi winner nga siya eh. That's why the Bible tells us that in everything, give thanks. Whether in good situations or in bad situations. And everybody say amen. Bakit? Tinitignan ng Lord eh. Kung pag sinabing bad situation, hindi maganda yung dating sa iyo ng mga dumarating sa iyo. Wari sakit, maganda ba? Kahirapan, maganda ba? Misunderstanding, maganda ba? Hindi. Pero pag anak ka, those are opportunities. Kasi ang problema ng tao ay talaga may problema. Tinuturuan ka lang ng Diyos. Amen? Para lalo kang magiging matatag at alam mo yung solusyon ng mga dumarating na problema sa iyo. Kasi kasama mo ang Diyos. Tingnan mo. Okay na yan. Tapos na. Ay, ito. Bakit si David sinabi niya? Balik. Yours, O Lord, is the greatness. Sa iyo ang kadakilaan. Sa iyo ang kapangyarihan. Sa iyo ang kaluwalhatian. Sa iyo ang tagumpay. At sa iyo ang karangalan. Your majesty, your power, your glory, your greatness, all is yours, belong to you, Lord. So kahit na hindi ka nagtagumpay, sabihin mo, Lord, your greatness is belong to you. Siguro failure ako ngayon, pero you have something better for me. May nahanda ka para sa akin na mas matindi, mas matinding mga pagpapala. Kung knowledge man yan, kung trabaho man yan, kung career man yan, or pagmamanage, or job, or work, or family relationship man yan, or ministry man yan, I will trust my Lord. I will trust my God. Because my God is a powerful God. His greatness, sa iyo yan. His majesty, sa iyo yan. Your power, sa iyo yan. Nagiging power ang Diyos ko. Wala man akong power ngayon, but my God. Very powerful ang Diyos ko. And everybody say amen. Okay? Kaya sabi niya, bakit nagpapasalamat na gano'n na lang si David? Kasi alam niya kilala ni David ang kanyang pinaglilingkuran. For all that is in heaven and in earth is yours. Yours is the kingdom, O Lord, and you are exalted as head over all. Kaya dapat lamang na itas ka. Lahat ng nilalang, kailangan itas ka. Kasi ikaw nagmamay-ari ng lahat. Heaven and earth is yours. Amen? Psalms chapter 24. The earth is the Lord and the fullness thereof. Lahat na nandito sa mundong ito, Kanya, even the universe, even outside the earth, Kanya lahat yan. Sa ilalim, sa ibabaw, hanggang doon sa kalangitan, His kingdom, Kanya lahat yan. Kaya pag yan ang Diyos mo at nagtitiwala ka dyan, anak ka na Diyos, you are, tawag doon, co-owners. Co-heirs, you are heirs. Na tagapagmana ka. Ang pagmamana po natin, it's not a literal treasures on this earth.
Ang mana natin is eternal. Na-enjoy mo na yung buhay mo sa lupang ito. Meron ka pang buhay na walang hanggan na naghihintay. And everybody say amen. Ganon katakila ang Diyos. Kaya dapat exalt natin siya. Ikaw ang lahat ng pinuno. Ikaw lahat ng presidente sa mga presidente, the King of Kings and the Lord of Lords. Ikaw ang nagmamayari ang lahat. Ganon magpasalamat si David. Kaya kahit na walang-wala ka, kung ganon ka magpasalamat, magpatira pa ka, Lord, have mercy on me, Lord. Wala bang mercy ang Lord sa'yo? Meron. Kaya nga sabi niyo, Lord, kasi alam niya eh. Pero mo, grabe ang karanasan ni David. Bata pa lang. Tagabantay po siya ng flock nila. Ng mga tupa. Mga leon. Di ba? Nung hinarap niya si Saul eh. Ano experience mo? Totoy ka pa lang. Abay, ako'y nagbabantay ng mga tupa. Dumarating ang mga leon. Yung mabangis na leon, ano ko? Ano yun? Binibreak niya yung kanyang ano? Yung kanyang mga ipin dito sa bunganga, pero ganun katindi. Kasi alam niya, kasama niya ang Diyos eh. Kasi yung mga kapatid niya, mga sundalo eh. Siya ang tagapag-alaga. Amen po? Yun ang experience niya. Kaya nung hinarap niya si Goliath, sino to? Sino itong nagmamak? Ano yung nagmamak? Sino itong nag-insulto sa Diyos ng Israel? Ito? 10-footer na ito, si Goliath? Wala yan. Amen po? Lalabanan ko yan sa pangalan ng Lord. Dapat ganun tayo. Lalabanan ko ang mga problema na dumarating sa akin sa pangalan ni Lord. Hindi sa pangalan mo. Hindi. Yung mga problema natin sa pangalan natin eh. Hindi sa pangalan ni Lord. Tingnan nyo, mga kapatid. Kaya nga sabi niya, tingnan mo. Number 2. Born of God, overcomer. Saan ka magiging, anong dinadaig mo? Kasi anak ka ng Diyos. Anong dinadaig mo? Itong mundo na ito. Itong mundo na ito. Ano ba yung nasa mundong ito? 1 John. Tingnan nyo yung nasa mundong ito. Tingnan mo, kailan overcomer ka? Bakit? For all that is in the world. Itong mundo raw na ito, the desires of the flesh, pag-last desires yan. Kasi may gusto ang laman natin. Ang laman natin, anong gusto? Yung will mo. Ayaw ng Word of God yan. Ayaw ng Sabat yan. Ayaw ng spiritual yan. Nananaig ito. Ang ito, panlupa. Nananaig yung ambisyon. Nananaig yung trabaho. Nananaig yung pamilya. Ang Lord, instead ng Lord nangingibabaw, ang Lord sa'yo, hindi nangingibabaw. Pag ikaw ay anak ng Diyos, number 1 commandment ng Lord, ano? Makinig kayo, mga anak ng Diyos. Ano raw yung papakinggan natin? Our Lord, our God is one. Diyan ka magtiwala. Ang Panginoong Diyos natin ay iisa. Bakit yung iba pumapalpak? Hindi nila kilala yung nag-iisang Panginoong Diyos eh. Ikaw kilala mo eh. Kaya winner ka. Ako niya? Yung iba nga, nagwi-winner, hindi nga nila kilala gaano yung Diyos eh. Iba-ibang pagkakilala. Hindi yung Diyos na nasa Bible. Yung Diyos natin na nasa Bible. At bukod doon, yung Diyos natin ay Jesus talaga. Hindi ibang Jesus ni pinangaral ng relihiyon. Yung Jesus talaga na nasa Bible. Kaya matindi ka, sabihin mo sa katabi, matindi ka. Kaya dapat nagtatagumpay ka. Sa araw-araw ng buhay mo, nagtatagumpay ka. Kayo ba naniniwala ron? Kasi yung iba, ang tagumpay na tinitignan, yung literal. Oo, okay po yun. Pero hinahanapan ka ng Lord ng pagtitiwala ng pananampalataya. Tingnan nyo. Itong desires of the eyes. Ito, maraming gusto itong eyes na to eh. Amen? Instead na magbasa ka, anong unahin natin? Ay, siyempre, alam nyo, saan nangyayari po? This is the sign of the Antichrist.
Nandiyan na, noon pa panahon pa nila Pablo. Hindi pa lantaran noon. Hindi pa lantaran noon. Ang kasamaan ngayon, mas ang dami na, very rampant. Grabe! Harap-harapan, hindi na nahiyang tao ngayon. Kaya ang sabi ng Biblia, ang masama ay lalong magpakasama. At ang mabuti ay lalong magpapakabuti. Mabuti ka kasi mabuti ang Diyos natin. Mabuti ka kasi mananampalataya ka. Mabuti ka kasi may banal na espiritu ka. Mabuti ka kasi meron kang salita ng Diyos. Mabuti ka kasi meron kang takot at paggalang sa Diyos. Mabuti ka kasi sumusunod ka sa mga instruction at utos ng Diyos. Kaya lalo kang bumubuti. Lalo kang umaayos kasi nananagumpay ka. Amen? Kasi dinadaig mo yung lust of the flesh, yung lust of the eyes, and the pride of life. Pag tumingin ang Diyos sa mga tao, nako, ang lalaki ng ulo, punong-puno ng tubig. Amen po? Bakit? Hydrocephalus. Ang tao. Bakit? Kanya will niya. Yung brain niya, brainless. Gusto mo na may laman yung brain? You have the instruction of the Lord. You must read His Word day and night. Meditate. You must read, you must review, you must reflect, and you must remember. Amen? Meditating His Word day and night instead of magnifying your Word. Laging problema ang nasa isip. Pagtulog, problema. Paano ka ng buhay? Amen? Very stressful. Nasamahan pa ng gadget, social media. Alam niyo mga kapatid, 1993, I was pioneer the church in Bolinao. I started the church 1997. Amen? Alam niyo, pag na-inspire ako sa Lord, alam niyo, tatandaan niyo to, hindi lang ako. Kahit na sinong preacher, basta na-inspired ang Lord. Advance po ang isip niya. Nag-preach ako sa Bolinao, 1997. Ang cellphone phone noon, wala pa. Naalala ko, 1990s, 1980s, ang signal ko noon is easy call. Yung ting, ting, or pocket bell. Wala pang ano. Ang mga cellphone noon, puro tawag. Wala pang text. Pero nag-preach ako sa Bolinao, na-inspired ako. Time will come. Na may yung cellphone, lahat ng tao mayroon na. Makikita mo yung kausap mo. Kahit sa ibang bansa pa. I preached that. I inspired. After 20 years. Amen? Hindi ko sinasabi na magaling ako, no. Ang mga anak ng Diyos ay advance. Even yung mga hula, nandito na eh. I-inspired ka na lang ng Lord. Kaya yan nagsisira. Kaya pinapag-aralan po namin nun, talagang the word computer, the word 666, or the candidates of 666. Alam na po namin. Ako hindi ko nababanggitin. Pinatanong nila, hindi ko bubuto yan. Bakit? Ahit, pinakita na sa akin, may dyaryo yan. May sariling dyaryo yan. Kahit na nung gawin ko sa dyaryo, may 666 na nakatatak sa kanya, no? Kahit na luma na yung dyaryo, nandun. Kuha nyo? Hindi ko lang sinasabi. Pero nakita ko na. That was 20 years ago. Ayun, pag propeta ka ng Diyos, talaga prophetic ka. Kasi base sa Bible yun, hindi sarili ko po yun. Amen po? Kaya kahit na ganito lang po tayo, pero advance po. Advance po ang Diyos. Very prophetic ang Bible po, very advanced. Kaya itong mga pinapangaral po natin, victory ka. Bakit po? Ang Diyos sumasa atin eh. Bago pa lagyan ng pundasyon ng bundok ito, pinili ka na niya. Pinili ka na maging anak ka. Oh, ang gawin mo na lang, magpatuloy ka. Ang daming pinili ng Lord. Ang daming tinawag ng Lord. Pero kukunti lang pinili. Many are called, but few are chosen. Pag pinili ka ng Lord, kahit na maraming tukso, pagigihin mo na. Huwag ka na magkasala muli. Laging sinasabi ng Lord, pag nagpapalaya siya ng demonyo, nagpapagaling,
Huwag ka na magkasala muli. Humayo ka. Ganon din po tayo. Huwag na natin balikan yung mga ano natin. Pag pinatawad tayo ng Lord, pinatawad tayo. Pag nakagawa tayo ng mali, humingi tayo ng patawad. Amen? Pag tayo po ay talagang masyado na mataas, magpakababa ka para manumbalik ka sa Diyos. Kasi ang nagmamataas, ibababa. Ang nagpakababa ay itinataas. Kaya, dito, itong pride of life, ako mga kapatid, pataasan ngayon. Kristyano ka na, okay na. Sinala lang, okay na yan. Ano raw? Lust of the eyes. Okay, ang daming gusto itong eyes natin. And pride of life, kataasan, is not of the Father, but it is of the world. Hindi sa panlangit yan. Tingnan nyo. Because the world is passing away and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. Ano daw? Pag ikaw ay nanatili sa Diyos. Ano yung Diyos? Espiritu. Pag ikaw ay nanatili sa kanyang salita, nananatili yung banal na Espiritu, abides forever. Mananatili ka at ang Diyos ay sumasayo. Kahit na nung bulol sa labas, payapa ka. Tingnan mo. Number 2. Ano pa? Number 2 na. Number 3 na. Bakit tayo kailangan may victory? Sinabi ron kasi anak ka ng Diyos. Number 1, overcomer ka. Ano yung i-overcome mo? Yung gawa ng mundong ito. Ano yung gawa ng mundong ito? Yung mga desires of the flesh. Ang daming gusto nito Anong gusto ng flesh? Sige nga. Alam nyo, anong gusto mo? Diba? Pag wala ka sa Lord, diba? Nasa Lord na tayo. Ano ibig sabihin? Bigyan mo ng puwang o bahagi ng panahon mo sa Diyos. Kasi niligtas ka niya. Bigyan mo ngayon ng panahon, yung talent mo, ibahagi mo para sa ministry ng Diyos. Yung treasure mo, yung hanap buhay mo, bigyan mo kabahagi ang Diyos dyan. Kasi anak ka niya. Amen? Lahat ng areas ng buhay mo, ang Diyos ang nagbigay sa iyo. Kaya pag ikaw ay pinili ng Diyos, sumunod ka sa Diyos. Amen? Hindi madaling sumunod sa Diyos. Ang gusto ng Lord tayo po ay magkaroon ng pagtatagumpay. Bakit? Anak ka ng Diyos, ala naman ang talunan ka Wala tayo dito, may pinagdaanan, di po ba? Ako rin, mayroon rin Wala exempted sa atin. Diba, Brother Oscar, may pinagdaanan ka, pero nakaraos ka. Lahat tayo rito. May pinagdaanan tayo. Sakit man yan, sakit yung anak mo. Diba? Meron kang obligasyon, pinagdaanan natin lahat yan. Tama-tama lang yung dumating sa'yo. O bakit pinitulutan ng Diyos yan? Kasi, magtiwala para magtiwala ka sa Kanya. Pakilusin mo ang Diyos sa buhay mo. Maraming ways and means ang Lord. There are a lot of avenues. Kayo din, ganun din po yan. Amen po? Kung ang capacity mo, ganito lang, yan din ang ibibigay lang Lord sa'yo. Magtiwala ka lang. Amen? Kung yung capacity mo ganyan, yan din ang ibibigay sa'yo ng Lord. Kung yung measure ng capacity mo ganyan, ganyan lang din. Malaki na po yun sa'yo. Yung 1,000. Kasi yun lang yung capacity mo. Ang capacity ko, hindi pwedeng 1,000 saan ako kukuha? Wala naman ako trabaho. Sige nga. Tinanong sa akin, magkano yung income mo? Hindi ko lang masabi. Kasi 6 figures Yung lumalabas, 6 figures Takuha nyo? Ganon katindi yung Diyos natin na pinaglilingkuran. Pag kinumpute mo, hindi malulula ka Saan ka nang galing yung mga mo? Bishop. Hindi mo malam, ang Diyos natin siya nagmamayari ng lahat. Hipuin lang kayo ng Lord Amen?
Ilan kayo? May hinihipo ang Lord sa ibang lugar. Kaya, kahit na walang laman yung ano ko, pinabibless ko yung mga ATM ko at saka yung GCash ko. Pinabibless ko yun. Monthly yun. Nilalagyan ng Lord. Nilalaglagan. Amen? Bigyan ko kayo ng halimbawa. Alam ko wala akong pera. Pumunta ako doon sa pensyon ko. Meron palang 12,000 doon. Ganyan. Yung pensyon ko, 3,500 lang. 18 months, kinuha ko na. Wala pa akong, 12 months pa lang eh. Sino naglagay noon? Nagkamaling gobyerno. Halimbawa lang yun. Ganong gumawa ang himala ng Diyos. Kaya minsan sinusubukan ko yung GCash ko, Pastor. Nagtaka ako, Brother Oscar. Mayroon eh. Libag-libag kailangan na. Mayroon. Grabe ang Diyos natin talaga. Hindi dito nanggaling sa church. Sa iba po yun. Maraming ginagamit ang Lord eh. Minsan sa abroad. Meron. Yung mga nahasikan na magaganda at hindi nila nakalimutan ng Lord at pinagpala sila, nakaukit sa puso at isip nila, ay kay Bishop. Kasi kakausapin sila ng Lord. Ang sarap ng ganun, ano? Pero mo kakausapin tayo ng Lord. Hindi nila alam na nangangailangan ako, pero hallelujah, praise the Lord. Pero mo, nilalagyan na lang. Kinukuman na lang ni Lord, pinagpala ka. Bigyan mo naman yung nagpala sa'yo. Hindi naman ako humingi. Wala naman akong connection. Pero mo, magtaka ka. Sabi mo sa'yo, sa pera yun sa karamdaman, dapat nagtatagumpay ka rin. Amen? Huwag ka maniwala na habang tumatanda ka, ay marami kang nararamdaman. Pag anak ka ng Diyos, habang tumatanda ka, ay talaga naman, nakaka-relax ka na. Dapat ganun. Amen po? Kaya sabi niya, mahalin mo ang Diyos ng iyong buong lakas. Kaya pag minahal mo ang Diyos ng iyong buong lakas, abay, malakas ka rin. Kasi ang tao tumitingin sa kung ano yung status, yung nakikita nila, doon sila nagbe-base. Hindi nila nakita, baka mamaya tinawag siya na lumpo. Pinagaling siya ng Lord. Kaya ganun yung kanyang itsura. Yan natin alam. You cannot judge by its cover. God judges us according to inside the heart. Amen? Pero kasama yan, nagre-reflect po. Bakit may victory ka? Tingnan nyo. But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Saan daw nagaling yung victory natin? Hindi sa karir mo. Hindi sa yaman mo. Hindi sa katalino mo. Hindi sa ganda mo. Ang ganda ay kumukupas. Ang yaman dito mawawala. Kung gusto mo na mag-victory ka sa lahat ng areas ng buhay mo, the Lord Jesus Christ, isama mo sa buhay mo. Yan ang tunay na victory. Amen? Siyempre maglalawit, tatanda tayo lahat pero mo, mga kapatid, alam nyo yung tinuruan ni Jesus Christ, 12 lang. Mind you, take note. Bear this in your mind. Yung isa, naghudas pa. 11 na lang. Nung dumating sila, mga kapatid, they turned the world upside down. Nabaliktad ang mundo sa pangangaral nila ng Ebanghelyo. Nayanig ang mundo sa Kristyanismo. Kaya nandito tayo ngayon. Malaya tayong nangangaral. Amen po? Kaya mag-restore na kayo, mag-store na kayo. Ibig sabihin, mag-store na kayo ng yaman ng panlangit. Kasi darating ang panahon, mauuhaw tayo at hanapin natin ang salita ng Diyos. Sana hindi sa panahon natin ngayon. Sabi sa Book of Hosea, darating ang panahon na kayo ay mauhaw at magugutom sa salita ng Diyos at hanapin nyo yan.
Oh, sa communist country, hinahanap nila ang salita ng Diyos. Nag-underground, mag-fellowship, yung mga missionary, pinapatay. Kaya ngayon, tayo dito, mag-store up ka na. Mag-imbak ka na ng kayamanan panlangit. Kasi, sa iba, sa Europe, bawal na manalangin. Ang mga ano doon, meron na. Because this is the time of Antichrist. Ang mukha ng Antikristo, lumalaki na. Ang sungay po, normal na. Ang tatakan, normal na. Normal lahat na. Amen po. Kaya, amen. Victory talaga, Pag si Jesus Christ, nakabalata yung bautismo sa'yo ni Jesus Christ. Nakabalata yung dugo niya sa'yo. Paano ka naman hindi magtatagumpay niyan? Pangalawa, faith in Christ. You are an overcomer of this world because through Jesus Christ. Bakit po? Yung faith mo na kay Kristo. Hindi naman yung pananalig mo yung sarili mong will ito, diskarte ko to. Ito, magaling ako. Hindi Yung galing mo galing kay Lord Yung will mo galing kay Lord Pinagsama yung will mo, nananaig yung will niya. Hindi yung will mo ang nananaig. Dapat ganun po tayo. Amen? Dahil anak ka ng Diyos, dapat nangunguna ang Diyos sa iyong buhay. Kaya nga number 1 commandment yan, unahin mo ang Diyos higit sa lahat. Kaya yan ang pangalan ng church na binigay sa atin. Yan mahalin mo ang Diyos higit sa lahat. Higit sa pamilya mo, higit sa hanap buhay mo, higit sa pera mo, higit sa negosyo mo. Number 2 lang yan. Amen? Kasi kung yan ang minahal mo, ay mamahalin ka rin ng Diyos. Kasi inuna mo siya Pero kung pangalawa lang siya, ay sa dami, bilyon ng tao, pangalawa ka rin. Humingi lahat yan. Kahit na anong relihiyon. Di ba? Buddha. Di ba? Allah. Di ba? Santa Maria. Di ba? Santo Domingo. Ang dami humingi. Rizal. Di ba? Yung galing sa yung bataba na galing sa Mindanao, si Agila. Ang dami silang sinasamba. Yung sinasamba natin, kilala natin. Panginoong Jesus, Yeshua, Jehovah Rapha, Jehovah Shalom, Jehovah El Shaddai. The Spirit of the Lord is upon me. Grabe. Amen? Talagang lalakas ka. Talagang magkakaroon ka. Ano yun? Kakaroon ka ng wisdom para magkaroon ka ng God give you a wisdom and knowledge to acquire wealth. Ang mga anak ng Diyos ay mayayaman. Wala ka man literal na yaman, pero wisdom and knowledge and understanding binigay ng Diyos sa iyo. Palakpakan natin ang Lord. Hindi ka magugutom. Yung mga ibon nga, hindi nagugutom Walang inaani. Ikaw yung nagtatanim, siya kumaani. Tuka lang sila na tuka, hindi sila nag-iimbak Yung tao na kinawang kawagis ng Lord, nag-alala. Nag-alala. Palakpakan mo nga natin ang Lord. Basahin natin. For whatever is born of God overcomes the world. Pag anak ka raw ng Diyos, hindi ka lang born again, born of God ka. Iba yung born again, iba yung born of God. Yung born again, nilinis ka niya na, pinatawad ka na niya, anak ka na niya, may relationship ka, nagpatuloy ka, nag-matured ka. Ang pagkain mo na ngayon, hindi na gatas. Gulay at karne na. Matibay ka na. Kaya nagtitiwala ka na. Kaya mo nang harapin yung mga pagsubok sa buhay. Amen? Ganun ka nakatatag. Kaya overcomer ka, na dumadaig ka. Ano yung dumadaig? Yung gawa ng demonyo, gawa ng sanlibutan nito, nasa paa mo lang yan. You can trample down the snakes and scorpion. Even the devil, you can cast out demons. Pangako ng Lord yan Poverty, you can cast out poverty. Sickness or illness, you can cast out. You lay your hands upon them and they shall recover. Is there anything too hard from the Lord? Mayroon bang mahirap sa Diyos?
Nothing is impossible to God. I have my faith, I have my word, I have the Holy Spirit, I trust Him. I know my God. Pag ganun tayo tumindig, mga kapatid, hallelujah, praise the Lord. Buhay na buhay ang iyong pananampalataya. Natutuwa ang Diyos sa iyo. Nakamba ang mapagpapala ng Diyos sa iyong pamilya. Sa iyo, sa iyong sambahayan. Yan ang nais ng Lord. Kaya nga, lagi kang magpupuri talaga sa Diyos eh. Bakit? Natutuwa ka, nagagalak ka, pinagalak ka ng Diyos eh. Ang naglalagay ng kagalakan ay ang Diyos. Kaya pag dumarating ang kalungkutan, sawayin mo yan. Hindi sa Lord yan. Ayaw nga rin ng Lord yung nababalisa. Pag nababalisa ka, sino ang nakakapagdagdag ng buhay na ito? Dahil sa kabalisan mo? Dahil sa pag-alala mo? Pinapakain ka naman ng Diyos ha. Meron ka naman tirahan ha. Meron ka naman kumot. Meron ka naman unan. Si Lord nga walang kumot, walang unan eh. Pinanganak na siya sa sabsaban eh. Pinanganak ka nga sa ospital eh. Naging mahirap siya para yumaman ka. Grabe ang Diyos natin. You are an overcomer. You are born to be a winner. And a winner never quits. You are always a winner into the sight of the Lord. Hallelujah! I am blessed, Lord. Dapat alam niyo mga kapatid, whatever circumstances entered into your life, just give thanks to the Lord. You're not giving thanks because of the circumstances, because of the problem. You're giving thanks to the Lord because the problem is under your feet. The solution is here. The solution is in His Word. The solution is the Spirit of the Lord. That the Lord Jesus Christ is in you, is with you, as in your whole being. The Spirit of the Lord is in you. Huwag kayong mag-alala, may sakit ang mga anak nyo. Pagkatiwala nyo sa Lord. Hirap kayo sa buhay, pagkatiwala nyo sa Lord, makakaraos ka rin. Nagpaparal ka, makakagraduate yung anak mo. Maging tapat ka lang sa Diyos at sumunod sa Diyos. Mayroong ang karamdaman, gagaling ka. Ang Diyos ang kagalingan. Lahat ng nanalig kay Lord, gumaling. Lahat ng sumusunod sa Diyos ay pinagpala ng Diyos. Kaya pag may pinapagawa sa atin ng Lord, unahin mo ang Diyos. Yun ang tinatawag na self-denial. Gusto nung flesh mo, gusto ng laman mo, pero inuna mo ang Diyos kasi yun ang gusto ng Diyos. I-bless ka talaga ng Lord. Malulugod ang Diyos sa iyo. At pag nalugod ang Diyos sa iyo, strength, wisdom, kapayapaan, gentleness, hallelujah, faithfulness, love, joy, peace, bigay talaga sa iyo ng Lord. Kaloob yun eh. Bigay niya talaga, prutas yun, bunga yun eh. Bunga ng iyong pananampalataya. Kasi anak ka niya. There must be a result. Kailangan may bunga. Nakikita po yan. Manifesting. Talagang nagmamanifest yan. Nakikita po yan. Nag-iilaw ka talaga. Nag-grow ka at nag-glow. Grow and glow. Sarap yun. Yung glow means the righteousness, the glory of the Lord. The peace of the Lord. Ano eh? Nasa iyo eh. Amen? You don't worry about tomorrow. Let the tomorrow's worry of itself. So patient for this day. Sapat na yung araw na to. Amen? Hayaan mo na yung bukas. Kay Lord na yun. Amen po? Overcomer ka, biro mo, victory, nananagumpay ka. Bakit? Kasi dinadaig mo ang mundong ito eh. Bakit? Ang tindi yung pananampalataya binigay sa iyo ng Diyos. Yung pananampalataya mo hindi nanggaling sa tradisyon, sa religion, sa kultura. Ang pananampalataya natin sa pakikinig. At ito yung in-apply natin sa buhay natin. Ito ang magja-judge sa atin ang salita ng Diyos. Ito ang tatayo sa judgment day.
Ito ang hahatol sa atin. Kaya pag punong-puno ka niyan, grabe. Sumunod ka lang. Sabihin mo sa katabi, sunod lang. Ano pa, sister? Oh, grabe. Conclusion na. Pag-conclusion ito matindi. Ang pangako ng Diyos ay pagpalain tayo, right? Pero may gagawin ka. Tingnan natin. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, huwag kang matitinag, always abounding in the work of the Lord. Lagi kang sagana sa gawain ng Diyos. Knowing that your labor is not in vain in the Lord. Yung pagpunta mo rito, labor eh. Namasahe ka, alam ng Lord, nagpagod ka. Gumastos ka, labor yan. Amen? How much laborer earn minimum wage in terms of compensation? 500? Pero pag nag-labor ka sa Lord, hindi mawawala ng kabuluhan. Ano sabi niya? Huwag kang matinag, mga kapatid. Mga kapatid, huwag kayong matinag. Huwag kayong mag-alala. Ang gawin nyo, lagi kayong sumasagana sa gawain ng Diyos. Kasi yung labor nyo, hindi nawawala ng kabuluhan. Yung pagpunta mo, yung pagbigay mo ng panahon, pag-share mo ng talent mo sa gawain ng Lord, hindi mawawala ng kabuluhan. Yung mga anak nyo, nire-release nyo para sa dancing, para sa music, para sa mga hindi mawawala ng kabuluhan. Kasi nagle-labor ka, ang Diyos ang magkukompensate sa'yo. Pag ang Diyos ang nag-compensate sa'yo, hindi kayang bayaran ng salapi. Kaya victory talaga. Ano pa? Kaya nga, then he said to his disciples, the harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Grabe ang Lord. Alam niyo yung harvest, kunti lang manggagawa. Tingnan niyo ang kapaligiran. Malulungkot ang tao. Yung mga kamag-anak nyo, sino ang gagamitin ng Diyos na liwanag sa inyong mga kamag-anak, sa iyong mga mahal sa buhay? Lolo, lola, pinsan, relatives. Sino? Bakit ka naging anak ng Diyos? Kasi para ilawan nyo sila. Para liwanagan nyo sila. Huwag kayong mahiya. Kahit na mayaman yun. Kahit na humiram kayo sa kanila. Kahit na may utang na loob kayo sa kanila. Pangaral nyo yung Ebanghelyo. Harapin nyo yan. Pasensya ka na yun sana. Wala talaga eh. Kaya mo na yun. Yan pala yung katatago mo. Pagdating mo, kaya mo na yun. Di ba? Inaharap eh. Yung iba tinatalikuran. Yung pala may blessing na ng Lord eh. Tagal mo nang tinatalikuran yun. Nakakaya naman. Tapos nagko-cover ka pa. Yung dala mo ng Ebanghelyo, naliwanagan siya. Saan? Magkaroon ka lang ng peace offering na konting mamon, di ba? Peace offering yun eh. Siguro babayaran dyan ako, sasabihin doon eh. Sa pasensya ka na, 10 taon na eh. 1 taon na eh, 5 taon na eh. Pasensya ka na. Ayaw mo na yun. Okay na yun. Okay na talaga. Di ba? I-verify mo. Tingnan mo magagalak kayo sa Lord. Hindi ka na buntot. Ano ibig sabihin? Hindi ka na janitor. Ulo ka na. Ikaw na yung manager ng janitor kung doon ka sa janitorial services. Hindi ka na buntot. Ulo ka na. Ibig sabihin, ni-level up ka na ng Lord. Dati mahirap ka. Kahit na paano ngayon, hindi ka naman mayaman na mayaman. Pero pag may emergency, may dudukutin ka. Paminsan-minsan, nandun ka sa kapihan. Di ba? Paminsan-minsan, nandun ka sa chat time. Di ba? Meron na eh. Nakuha nyo? Dati, naglalakad ka lang. Ngayon, meron ka ng wheel. Meron ka ng single na motor. Meron ka ng tricycle para sa pamilya mo. Nalugod ang Lord sa'yo, may 4-wheel ka na. Lalong nalugod sa'yo ang Lord, 6-wheel ka na, elf na. Truck na eh. Nakuha nyo? Ay mga kapatid, ang Diyos ay Diyos.
mananatiling Diyos yan, yung pangako niya hindi nagbabago. Pag sinabi niya, papagpalain kita, papagpalain kayo. Hindi siya tao, Diyos siya. Meron pa? But is Lord, oh, wicked. Ayaw ng Lord ng mga laborers ay wicked. Masama at tamad. Tingnan nyo. You know that I reap where I have not sown, and gather where I have not scattered, said, kilala mo ako ng Diyos. Kung anong gusto ko, magagawa ko, kahit na hindi ko tinaniman yan. Kung gusto kong harbisin yan, Diyos ako eh. Yun na ibig sabihin. Pag kilala mo ang Diyos mo, sumunod ka lang. Bakit? Tingnan nyo. Ayaw niya nang hindi ka mapakinabangan ng Diyos. Pag anak ka ng Diyos, dapat pakikinabangan ka ng Diyos. You have the part of the body of Christ. Kasi anak ka niya. Meron kang gagawin sa body niya, sa katawan niya. Meron kang gift. Ano yung kalob sa'yo? Lahat tayo meron yan. Kahit na isa lang yan, huwag mong itago. Ipagamit mo sa Lord. You must exercise, you must perform. Kailangan you uncover your gifts. Ilabas mo yan. Yung gift na galing sa'yo ng Lord, buklatin mo yan. Nakakita ka na ng regalo, hindi mo binubuksan. Yung pala may ginto. Ano yung ginto? Valuable pala yun. Niregaluhan ka, andit lang, ano naman to? Yung pala, ganda ng relo mo. Diba? Wala kang relo. Nung binuksan, ang ganda pala ng relo nito. Ako niya, masanay kayo na magbukas ng regalo. Yung regalo ng Diyos sa'yo, buksan nyo. Paggamit nyo yan. Kung maganda yung boses mo, pangit ang boses mo, Lord, pagandahin mo yung boses ko. Mapurol yung utak ko, Panginoon. I-sharpen mo. Sino mapurol ang utak rito? Gusto mong gumaling? May imposible ba sa Diyos? Ibang Diyos natin. Amen? Kahit anong basta kalooban niya at desire mo, ibibigay sa'yo. Palapagan natin ang Lord. Pag anak ka ng Diyos at unprofitable ka, ano sabi niya? Itapon niya sa darkness. There will be weeping and gnashing of teeth. Ayaw ng Lord, pag anak ka niya, may gagawin ka. Sabi mo sa katabi, may gagawin tayo. Lahat tayo rito. Liban na lang kung nakano ka na. Yun. Napunta ka na lang sa prayer room. Ipibliss kayo talaga ng Lord. Anong kabuhayan gusto nyo? Humingi kayo kay Lord. Sabi ng Lord, humingi ka at bibigyan ka. Humanap ka at makakasumpong ka. Kumatok ka at pagbubuksan ka. Hindi kayo naghanap eh. Hinayaan nyo lang na yung blessing darating sa'yo. Wala yun. Kailangan magtanim ka na magtanim para may blessing. Nakita ka na nang wala tinanim, may blessing. Ano pa, sis? Ayaw ng Lord ng hindi ka mapakinabangan. Ayaw ng Lord ng wicked, masama na servant, hindi sumusunod. At lazy. Alam niyo na, hindi na natin yan. Kasi laborer ka ni Lord eh. Laborer ka ni Lord eh. The harvest is plentiful, but the laborers are few. Wala tayo kasi ginagawa, kasi makakilos din ang Lord eh. Para makakilos ang Lord, trumabaho tayo. Sabihin mo siya katabi, para makakilos ang Lord, trumabaho tayo. Gusto nyo ba yan? Gusto nyo ba yan? May gagawin ka. Bakit? Pero mo, sabi ng Lord, ipapadala ko kayo. Ano yun? Kayo ay mag-aani nang hindi nyo pinagpaguran. Sino ang nagpagod? Iba. Ano yun? At papasukan nyo yung kanilang pinagpaguran. Gusto nyo halimbawa? Naghahanap ng manager yung kumpanya nyo. Nakabang yung table para sa'yo. You have prepared a table before me in the presence of my enemies.
I anoint your head with oil, and my cup runneth over. Sobra-sobra ang pagpapala mo sa akin. Apaw na apaw. Ang karunungan ng Holy Spirit, ang kagalakan, apaw na apaw. Kaya mayroong table na nakahanda para sa akin. Kaya you are my shepherd, I shall lack nothing. Kailanman hindi ako magkukulang. Kasi sapat at sobra pa ang Diyos na nasa akin. Amen? Totoo yan. Mayroon ng negosyo na naipundar, inisip nila, yung panahon nila, papasok ka na lang doon. Amen? Masusubukan nyo yan. At nasubukan ko na. Hindi ka nga buntot o ulo ka eh. Papagpalain ka talaga ng Diyos. Sabihin mo siya katabi, sunod lang sis. Sunod lang brad. Pero mo papa. Yung mga Israelites, galing sila sa Egypt, may mga structures, may mga bahay na, nakahanda na, inihanda ng Lord, kinunquer lang nila. Pasukin nyo yan. Kaya hindi naubos ang gera sa Middle East. Kasi kanila lahat halos yan. Yung Arab nation, halos mga anak ng Diyos ang nagmamayari niyan. Mula sa Gaza, kasi sabi, pasukan nyo yan. Mga 5 hari yan. Mga siyudad yun. Ibinigay ko yan. Joshua, hanggang sa dulo ng sundown at saka sa sunset, inyo yan. Kaya hindi naubos ang gera dyan kasi kinukuha. Habang natatalo yung mga Hamas, lumalaki yung sakop ng Israel. Kanila talaga yun. Bigay ng Diyos yun. Nung galing sila sa Egypt. At yan ang totoo. And everybody shout, praise the Lord. O ano pa? Kaya papasukin nyo talaga. Tayo, ganun din. 2 talent. Pag binigyan ng 2 talent, gamitin mo yan. Kailangan tutubo yan ng 2. Si Lord said to him, well done. Magaling ka. Mabuti ka. Magaling ka. Tapat ka na lingkod. You have been faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of our Lord. Alam niyo, pag natupad niyo ang kalooban ng Diyos, magkakaroon ka talaga ng joy. Pag na-fulfill mo yung gusto ng Lord sa buhay mo, magkakaroon ka ng joy. Hindi lang yung joy talaga na, pati pera, bibigyan ka. Pati bahay, bibigyan ka. Pati sasakyan, bibigyan ka. Huwag mo lang mahalin ang pera. Pagkagaling ka, kung sagiting ka, pagkagalingin ka talaga ng Lord. Kung wala ka, bibigyan ka talaga ng Lord. Sinabi ng Lord yan eh. Humanap ka, bibigyan ka, makakasumpong ka. Humingi ka, bibigyan ka. Kumatok ka, pagbubuksan ka. Kung ano-anong hiningi nyo sa Lord. Ang hiningi nyo, Holy Spirit. Kompleto ka. Pag may Holy Spirit ka, kompleto ka. Ang yaman mo. And everybody shout, praise the Lord. Enter into the joy of your Lord. Tapos na? Therefore, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight, yung mga timbang, yung mga kabigatan, yung mga pinagdadaanan mo, isuko mo na yan. Nagpapabigat sa'yo. Dahil yung mga kasalanan, yung mga nagsisilo sa atin, snares us and let us run with endurance the race that's set before us. Mananampalataya ka na, may takbuhin ka na. May karera ka na. Saan na kayo, brother, sister Carrera? Saan ang karera ninyo ngayon? Ha? Apelido nila yun eh. Si Sister Veronica Carrera. Diba? Dapat ang mananampalataya, nandun na siya. Oo. Nagpo-forward siya, hindi siya nag-steady. Yung ilaw, pundido pa. Patay sindi pa. Amen? Kahit na bumabagyo, dapat may ilaw pa. Sabi mo siya katabi, kahit na mahirap ang buhay. Sumasagana ka sa gawain ng Diyos. Ano pa? Mayroon na tayo. Ito yung nagmamatulin ako. Talagang tumatakbo ako. Bakit? Meron akong goal eh. Ano yun? Yung prize
Upward. Asan daw yung price natin dito sa earth? Bakit? Because of the call of God in Christ. Tinawag tayo ng Lord na anak niya eh. Hindi lang dito yung presyo mo. Nandun yung value mo. Mahalaga ka at kininang ka ng ating Panginoon. Ginawa kang ginto eh. Kaya pag tumingin ng Lord sa lupa, ginto ka. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kababayan ko po, kapwa Pilipino at sa mga Kristiyano po na kagaya ko. Ako po ay si Pastor Belen at ako po ay nagagalak na makapag-video po na kagaya nito. Nais ko lamang po ipabatid sa inyo na merong magandang balita po ang ating Panginoon na kung sino man ang sasampalataya sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pag sinabi po magandang balita, ito po ay merong kaakibat na pagpapala. At alam nyo po, ang isa sa nais ng Panginoon ay kilalanin natin ang ating tagapagligtas, siyempre. Walang iba po kung hindi ang ating Panginoong Jesucristo. Pero nakakalungkot po kasi marami pong tao ang hindi po naniniwala kay Jesus Christ. Yung iba hindi nga nila alam yun eh. Yung iba nga, sabi nila, Mesias lang siya. Pero matindi po yung Mesias, Savior po yun. Yung iba naman, sinasabing siya ay propeta lang. At ang iba ay tao lang. Ano man ang inyong paniniwala, kapatid, ang Diyos po ang nakakakilala sa inyo. Wala pong nais ibigay sa atin ng Panginoon, kundi kaligtasan. Na kung sino po ang tatanggap sa ating Panginoong Hesus, maniniwala po sa Kanya at tatalima sa Kanyang mga salita, tayo po ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pangako niya po yan. At nawa, maniwala po kayo. At nais ko po ipabatid sa inyo mga kapatid, na wala po tayong ibang gagawin kundi tayo po ay lumapit ng taos-puso sa Panginoon, magsisi sa ating mga kasalanan, at tanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit at mamuhay ng may kabanalan. At sa mga nais po na tumanggap sa ating Panginoon bilang Savior and Lord ng kanilang buhay, magagawa po natin ito sa pamamagitan ng panalangin, ng pagtanggap. Samahan niyo po ako sa maikling panalangin po ng pagtanggap para po tayo ay magkaroon ng kaligtasan sa ating kaluluwa. Naghihirap ka na nga sa mundong ito tapos hindi ka pa maliligtas. Pag namatay ka, kawawa ka naman, kapatid. Kaya habang may panahon pa, may pagkakataon pa, wala namang mawawala sa atin. Kundi subukan natin ang inaalok sa atin ng Panginoon na magandang balita. Sa totoo lang mga kapatid, ang kasulatan po ay hindi ginawa para lamang po sa matutuwid na tao. Ang kasulatan po ay nagawa dahil nais ng Panginoon abutin po ang mga taong makasalanan. Yung mga taong walang ginawa kundi kasamaan. Yung mga tao na walang inisip kundi ang mga gawa ng kaaway. Mga tao na walang pagkilala sa ating Panginoon. Nakakalungkot man, sila po ay mapapahamak kung di po makakilala sa ating Panginoon. At kaya po tayo ay binibigyan ng Panginoon ng pagkakataon sa gabi ito na tanggapin po natin siya sa ating buhay. Kung nais niyo po na tanggapin ang ating Panginoon bilang Savior and Lord, bagamat yung iba hindi po talaga naniniwala sa salita ng Lord, ay kapatid, kawawa ang iyong kaluluwa. Kaya sa mga nais po na tumanggap sa ating Panginoong Hesus, wala po kayong ibang gagawin kundi tayo po ay manalangin at sumunod po kayo sa maikling pagtanggap po sa ating Panginoon. Pigit po natin ang ating mga mata, tayo po dumulog sa ating Diyos na buhay. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, tunay na ang iyong mga salita ay totoo at makapangyarihan. Sa oras na ito, Panginoon, kami po ay lumalapit sa iyong harapan, nagpapakumbaba sa aming sarili. Kilala mo po kami. Patawarin mo po kami, Ama, sa lahat ng aming mga pagkakasala, pagkukulang na nagawa sa iyong harapan.
at sa aming kapwa. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Kasalanang maliit, kasalanang malaki, pareho po sa iyong harapan. Linisin mo po ako, patawarin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang sariling tagapagligtas ng aking buhay. Pagarian mo po ako, Ama, mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tinatanggap kita bilang isang Diyos sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samudalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang Panginoon. Hindi po natin tinanggap ang anumang relihiyon kasi wala pong relihiyon na napako sa krus. Tanging ang ating Panginoong Hesus lamang po ang ating tagapagligtas. Kaya kung kayo po ay mananalig sa ating tagapagligtas, ang ating Panginoong Hesus, tayo po ay makasusumpong ng buhay na walang hanggan. Sana po sa susunod nating video ay subaybayan niyo po ako. Marami po tayong pag-uusapan tungkol sa mga bagay na nais ng Panginoon sa ating mga anak niya at sa lahat ng tao na makakasumpong po ng pagpapala sa harapan ng Panginoon. At yun po yung mabuting balita. Sabi nga po sa Bible, ang sino man daw po na nag-iipon ng kayamanan sa panlangit ay makasusumpong ng mga bagay na kakapakinabangan po. Pero yung mga bagay na hindi natin pinapansin, yung mga bagay, mga kapatid, na sabi natin mga pinupukosan ng mga tao ngayon ay yung mga bagay na panlupa, yan po ay wala tayong mapapakinabangan po. Hanggang lupa lang po yan. Ang mahalaga po ay yung pangako ng Diyos sa buhay na walang hanggan. Salamat po, at alam ko po na sa panahon ngayon marami po ang naghihirap. Kung wala pa si Lord sa buhay mo, mas kawawa po kayo. Kaya ang Diyos po, abang may pagkakataon, tayo binibigyan ng Panginoon ng pagkakataon para makilala po natin siya, na siya ang ating tagapagligtas at siya po ay maaasahan natin sa lahat ng panahon. Buhay man o mawala man tayo sa mundong ito, hindi po tayo iiwan ng ating Panginoong Hesus. Yan po ay pangako niya. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos na buhay at magandang gabi po sa inyong lahat. God bless po!